Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng ukoy. Ang gagamitin lang natin, maliliit na hipon, 6 na egg, paminta at saka kunting asin, sibuyas dahon, gagamit din tayo ng kunting bitchin, crispy fry, at mantika. Hipon. Sibuyas. Dahon sibuyas. Asin at paminta. Kunting bitchin, isang buong crispy fry, yung pang isang kilo lang guys. Egg, mantika, pag ganito na yung kulay guys, okay na. Yan. Ayan guys, luto na yung niluto ko na ukoy. Salamat sa panonood. Please subscribe my channel. God bless!